Third is six. From the word Islam, all Testament, all the one, two, three, all three Testament, T E S T A A M E N T, 9, 39. Then for New Testament, 27. 3 times 9. 27. So madali na kung may ma-recall sa ating isipan. From Old Testament, 3. Old, then Testament, 9. So pagsamahin mo lang, 39. Pag sa New Testament, 3 times 9 is equivalent to 27. And all in all, 66. Amen. So, 66 Bible. So magkaroon po tayo sa mga Bible brief. Kailangan po ngayon isa. Anong Bible? Tagal mo natin isa sa Christian. Sa Christian life naman. Minsan napag-aalo pa natin yung man. So, maalim ito para mabilis po tayo. Sabi niya dito, how many believe that the Bible is the Word of God? Amen! Amen! Siya is the blessing ng Panginoon. Tayo ay binigyan ng Biblia para tayo magkaroon at mabasa natin yung kalooban ng Panginoon. Amen! And the Bible is the supreme authority of our faith in practice. Siyempre, wala nang iba. Wala nang iba. Biblia. Siyempre, yun yung ina-inspired na pang-inspiration ng Panginoon. Pag sinabing inspiration, God's breath. Kaya siya mismo yung naglathala sa atin ng God na yun yung salita ng Panginoon. So, ibig sabihin dyan, doon siya nang umusap sa Bible sa atin. And Bible is everywhere. So, bookstore, marami. Pero, ibig isipin namin ito, sa lahat ng mga books, bakit yung Bible tayo sa dami-dami translation namamayagpag pa rin, di ba? Kahit anong gustong stop me saan, bakit nagganit pa rin yung kapowerful ang salita ng Diyos? Dahil nga, hindi yung salita ng Diyos. Amen. And for our verse today is in the James chapter 1, 21-21. Sabi ko dito? So therefore, get rid of all moral filth and the evil that is so prevalent and humbly. Yung sinasabi ni Pastor kanina. Humbly accept the word planted in you which can save you. Do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says. And anyone who listens to the word but does not do what it says is like who looks at his face in the mirror. And after looking himself, goes away and immediately forget what he looks. So marami siguro popular verses sa atin ito. Marami na minsan ginagamit sa preaching. Ginamit tayo yung the word of the Bible is the at ay inayatulad siya sa mirror. So sabi niya dito, yung mga questions po tayo dito. Sabi niya dito, what role does the word of God play in your life? So ano yung role ng Biblia sa atin, sa ating buhay? Ano ba yung role niya? Nagiging magkakaroon na ba ng role yan kada Sabado at kung may Bible study? Amen. And sabi niya, how often do you read? How often do you read? Twice a week? Every day? Tinawag tatanong kung sinabi kong once, baka kada Sunday lang natin yung open ng ating Bible. And sinasabi niya dito, then, if it's case, sabi niya dito from 1, 2, 3, and 4, 5, sabi niya dito, so, what score would be? How often? Hindi na sa'yo niya na. Pero ang iskaya natin, ito gang kahatapalag ang salita ng Diyos. Ilan po? So, sarili natin, alam natin sa puso natin yan kung gaano kahalaga ka. Pero dito, pinapahalaga natin na ganun kahalaga ang salita ng Diyos. So, mahalaga ang salita ng Diyos. So, when you read it, do you believe it? Of course. Sabi natin. Amen. So, I believe, grabe yung buhay ng ating nanay dito. Despite sa ano, yung mga kabataan, minsan yung mga nakakabless sa mga churches. Then, when you believe it, do you act upon it? Act in practice? Sometimes. Do you obey it? How many of you wrote a Bible? You know my Bible? So, sabi niya dito, may training which, sabi niya, it's a blessing of the Lord that we have a Bible. So, isang blessing na ng Panginoon na binigyan tayo ng Bible at makilala natin siya ng lubusan. So, pero pag-aaral natin, we have three ways just by the Bible. Sabi niya, Pastor? Una, sabi niya, okay, three ways to be blessed. Receive, una, you must receive.
Siyempre, tanggapin natin. Kung di natin na tanggapin sa salita ng Diyos. Ano ba? So sabi ng our verse, sabi niya, so get rid of all the evil of your life. And sabi niya, humbly accept the word has planted in your hearts. Not only in our minds, but in our hearts. Sabi niya dito, pag sinabing accept, in the Greek word, sinabi niya, we must welcome. Pag sinabing, yung Greek word po ng accept, sabi, we must welcome the word of God in our heart. So, wini-welcome ba natin na, pag nakikinig pa tayo ng salita ng Diyos, wini-welcome ba natin sa ating puso? Amen. We must be welcome the word of God. Then, if we want the blessing to flow in our life, first we must be welcome the word into our life. Siyempre, the blessing of God is in us. So in order to flow, siyempre alamin natin yung mga salita ng Diyos at para tuloy-tuloy ang daloy yung pagbabala ng ating Diyos sa ating buhay. Amen. Amen. Siyempre, binigyan na yung pagbabala ng yung ating binabasa yung salita ng Diyos. Then we must accept, receive it in our lives with open and receptive attitude. Palagi yung sinasabi, open-minded ka ba? We must open our mind and a receptive heart, yung tanggap. Walang alinlangan sa ating puso. Ako kasi naman yung umawa dito. Makikita natin sa Matthew, sabi niya in Matthew chapter 13 verse 1. So dito, makikita natin yung talinghaga. Sino talinghaga ng the parable, yung sower. Sabi niya dito, Jesus identified three unreceptive attitudes na tinatawag. Dito, minsan tinatawag na the heart sower. Una, di ba papapapunar mo sa atin, babasahin na natin sa bahay natin sa yung buong talata. Una, yung close-minded attitude na tinatawag. Pag sinabi close-minded attitude, sila yung one, kahit anong pangaral natin minsan, kahit anong salita dito, walang pumapasok, walang nag. Siyempre, pag heart soil, walang papasok, hindi papasok yung bini na tinatawag. So, yung ibig sabihin, hindi nag-stinkin sa kanilang puso. And secondly, sabi niya yung superficial mind attitude. So, ibig sabihin, una, doon yung tinatawag na shallow. Siyempre, pag shallow, superficial, medyo sinasalagin lang. So, yung pag sinabi yung superficial, they would listen, but did not sink into their heart. Kinig lang. Then, pero hindi pumasok sa kanilang puso. And thirdly, sabi niya yung thorny. Ito yung minsan, thorny. Hindi siya thorny. Thorny. Sabi niya, thorny, distracted mind attitude. O, makikita ang mga sasuko natin ng ating sarili mamaya dito. Sabi niya, ito yung mga soul with weeds. Pag sinabi soul with weeds, hindi weeds naman ha. Yung weeds, hindi yung mga weeds na pinagbabawal. But sinabi niya dito, matinig, sabi niya. A person who works and receives the word of God in their lives will trials come and choked by the worldly things. So, minsan, tinanggap naman nila. Tinanggap sa pero minsan, dumating yung mga pagsubok sa buhay. Yung minsan, may mga tinetest tayo. Minsan, nawawala yung mga salita ng Diyos sa nilang isipan. And lastly, sabi niya dito, yung pinaka-final, sabi niya, Jesus, Pastor, reward there dahil yung receptive na tinatawag. Pag receptive heart na tinatawag, ito yung after hearing the word of God, practice and apply. Siyempre, di ba? Narinig natin, we receive it, then we must practice it. Amen. And lastly, sabi niya dito, so ibig sabihin ni James, sabi ni James po dito, James was talking about, when we hear and listen to the word of God, we must receive, humbly accept it with the right to serve. Yun ang sinabi ng Panginoon. We must humbly. Yung hindi mo yung, minsan kasi nasa mindset natin yung alam ko na yan. Minsan? Pero minsan, may gusto, gusto o yung usap ang ating Panginoon na, di ba palaging, minsan palaging nagpa-preach ang salita ng Diyos, pero minsan may bago sa atin. Amen. Kasi yun yung gusto makiusap sa atin ng Panginoon. And pangalawa, sabi niya mag-work, we must receive, then third, we must reflect on the word of God. Hindi lang tayo, hindi natin lang tinanggap. Dapat we must reflect. Sino na pala yung nag-journal dito? Amen. Journal. Amen. So then, in verse 23, sabi niya dito, in reflect, sabi niya, anyone who listens to the word does not do what it says, like a man who looks in a face in a mirror. So inaipulad yung Biblia sa mirror. Ano ba yung role ng mirror? Yung nakikita natin, gano'n tayo?
Kakaupo na lang sa akin. Nagigyan natin kung ano yung mga makikita natin kamula sa ating mukha. Then ito yung message ko, God's word is like a mirror. What is the purpose of the mirror? Ano ba yung purpose ng mirror? Ayun, para makita natin kung ano yung magkakamala sa ating mukha. At sa ipagising natin sa umaga, di ba? Sino na tumitigil sa salamin? Sa cellphone lang nga. Wala na. Yun nga, makikita natin kung mayroon pa tayo mga Morningstar. Morningstar yung mga muta. Ay, buka tayo lumalot na. May mga muta sa ating mga bata. Sabi niya dito. So, in Hebrews chapter 4, verse 12, sabi niya dito. So, for the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even the dividing soul and spirit joints marrow. It judges the thoughts and actually, ito yung role na mentalita ng Diyos. Bisa tumatama sa atin. Pero minsan, even though sabi niya sa puso natin, so ibig sabihin, it penetrates, minsan may mga sakit, pero yun minsan, may pinapahayaan tayo ng ating Panginoon. Then sabi niya, how do you reflect? So ngayon, paano tayo mag-reflect? Siyempre yung mirror kanina, na yung tulad siya na yung tulad siya yung mirror. Diba? How do you reflect? By, siyempre, pag, ano ba yung, pag tayo nagsasalam, siyempre, tumitingin tayo sa salamin. By reading it. So yun tulad yung salita ng Diyos at sa mirror. Pero, di ba pag tayo gusto magsalamin, Diyos, siyempre, pumunta tayo sa salamin. So sabi niya dito, by reading it, sabi niya in verse 25 author, but if you look carefully into the perfect law. So ibig sabihin, tignan natin. Pero ang ginamit dito na salita, galing salita dito, yung ginamit din kaya nung nag-resurrect si Jesus and Peter, sabi niya dito, sabi probably means to stoop down in gaze. At mag-stoop down ka at tingnan mo talaga kung ano yung nangyari. Di ba si Peter na nag-resurrect si Jesus Christ, same word yung look dito na ginamit, nung nag-resurrect siya. Di ba si Peter pumunta nung nag-resurrect niya, tinignan niya kung nandun si Jesus Christ nung nag-resurrect siya. So same word, parehas sa salita. You must look, stop and look in gaze. Di ba yung gaze at glance, ha? Ano yung pagkakaiba ng gaze at glance? Sanya, at yun. Sabi niya, it's the word used with Peter, dito na, he investigated the grave of Jesus Christ. Yun yung ginawa ni Peter. So, ibig sabihin, kailangan ng masinsinan ng pag-investiga. Then, sabi niya, glass versus gaze. Di ba yung glass? Di ba? Minsan, pag tayo yung nanalamin, minsan, mabilisan lang. Pero minsan din natin nakita talaga na mayroon tayong muta. Pero kung yung gaze tayo, pinigis na talaga may makawating mga muta sa atin, muta din sa atin. Pero ito, naitulad siya dito yung word of God, if we gaze, then doon natin nalalaman kung gusto, ano yung salita na gusto yung pinawating sa atin ng ating Panginoon. So we must read the Bible. Sabi nga ng aming isang pag-aaral namin, kung hindi mo hindi, para maunawaan mo yung salita, no? Basahin mo lang yung Bible many times, ilang beses mo lang basahin. Amen. Sabi niya dito, and by reviewing it, pangalawa, pag sinabi review, in verse, sabi niya, in continues to do this, sabi niya, continues from the word itself. Continues, ibig sabihin, ibig sabihin, we have to do over and over again. Hindi lang siya, pag hindi mo maintindihan siya, batayin mo rin, baka iba naman, may gustong, nandun pa rin yung gustong ipa, gustong sabihin ng text. Then sabi niya, so pag sinabi over and over again, ulit-ulitin natin, review, doon po mapasok yung salitang meditation. Yung word ng meditation, yung repetition after repetition yung salita, doon mapasok at nagsisipit yung salita ng Lord. We have the verse pastor in Joshua 1:8, sabi niya dito. Joshua 1:8, sabi niya, study the book of instruction continually. So ibig sabihin, Hindi ka, pag tinatamad ka, bawal tinatamad sa gusto niya ng Diyos. Then, meditate on day and night. So you will be sure to obey everything written in your only visit. Will you prosper and succeed in all you? Hindi lang sinasabi nga dito, hindi lang day. Pag hindi mo na unawaan sa dati, pagbasa mo, basahin mo ulit sa kinaibigan. Ah, kinababihan. Okay. So, ibig sabihin, continue mo dito, over and over and over again hanggang sa mag-sinkin sa ating puso. Then, last, yung another point dito, yung tinatawag na, by remembering it. Ako, ito yung challenge minsan. Yung challenge sa atin minsan, by remembering it. Sino po yung mga random memory verse nila?
3:15. Verses in the law. Philippians 4 verse 13. Yung mga popular verse mo sa atin. Next, so tonight, verse 25, sabi niya dito, verse 25, not forgetting what he heard. Pakibasa yung talata natin sa dito. Sabi niya, ibig sabihin, di lang nabasa mo, di mo lang binasa, at nireview mo, dapat isa ulo po natin. Amen. Sino kayo sa ulo ng Bible po dito? Bakit kailangan lang mo sa ulo? Okay? So, pag sinabing, for, not forgetting what he heard, ibig sabihin, memorizing scripture. Okay? And lastly, sabi niya, use the word of God is a powerful weapon to fight against enemy, against temptation, and against worldliness. Minsan, in Matthew chapter 4, di ba? Sinabi, kung ikaw ang Diyos, sabi niya, ulo mo yung sarili mo sa web. So, ano yung response? Hindi naman pwede man sa hindi na nabubuhay ang tao sa tinama. So, ibig sabihin, we must use the Bible sa kanila. Alamin natin yung buong konteksto at alamin natin talaga. We must read it. We must meditate down with you and let it. We must remember. R-R-R. 3 R. Okay. Then, we must respond. Itong lastly sabi niya. And lastly sabi, ito yung pinamahalaga. Listen. We must respond to the word. Amen. We must respond to the word. Sabi niya, do not merely listen to what the word says and to simply do what it says. Did you say it? Put it into action and practice. Hindi na tawa. So, minsan kasi ang ginamit minsan sa mga translation, yung word na do it what it says, ginamit siya sa NLT, sabi niya follows, sa ASB, acts on them. And sinabi, and ASB, do it, and CEL, English version, sabi niya, wait, ibig sabihin, put into, summary, put into practice. Then, the implication of disregard to our response to the word of God. Siyempre, we must be to respond to our obedience. Amen? Siyempre, tayo yung mamuhay niya, meron tayong ugnayan sa Diyos dahil tayo pinili. Siyempre, we must respond to the word. Amen? So, ibig sabihin, mali yan, siyempre, alam na natin mag-respond and we must obey. Then, Satan does not mind you reading a 10 Bible studies to the whole church on the Sunday. You need the word of God. Listen, naaya ka lang minsan. Di ba? Sabi nga, tumatanggap tayo every day ng salita ng Diyos. Di ba? Minsan, may mga hard sword. Pero dito, it doesn't matter how many verses you know in the Bible, but if you don't apply it into your lives, James says, we're deceiving ourselves. Siyempre, nabasa mo nga, pero hindi mo nalang apply. Siyempre, sinong niluluhan natin? Sarili natin.